see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Sorry naman doon. Good morning, guys. Sila ay nagluluto. Hindi pa ako lumalabas. Nag-shower na ako. Binasa ko pala yung aking buhok. Tapos blinower ko din. Linansya ko na siya. So, yung mga girls nasa labas na sila like kanina pa ata sila nandito. Dito kasi ako sa kwarto. Nag-grocery kasi ako kasi kahapon. Kagabi, hindi na ako nakapag-grocery. So, dalawang mysteries yung ginawa ko today. Kahapon at saka ngayon. And naligo na rin ako para tapos na. Tapos labas na tayo. Anong oras na? It is 10:30? 10:30 na, guys. And may bisita ata sila, Race. Kasi kumakatok si Holly sa bathroom. Nung nag-skincare na ako. Ma'am, hurry up. Tita's visitors are here, sabi ni Holly. Hinahanap ko lang yung sing-sing ko. So, hindi pa ako nagkilay. Naligo lang talaga ako. And, ayun na siya. Good morning, ha? Good morning. How you Good. So, yeah. What? Is it alright? Yeah. Okay. Diba, chinik niya naman yung damit ko. Ito pala yung puti na dapat susuotin ko kahapon. Ito ay galing din sa ASOS. Ayan, guys. Tingnan niyo. Dapat tayong wala pa ako. Nag-skincare lang talaga ako. So, ayan yung itsura niya, oh. Naglagay ako ng inner kasi eto butas-butas to, guys. Ayan, butas-butas. Kung wala tayong inner, wala. Kaya chinek muna ni dyan. So, ayan. Tapos, pa-V siya dyan. Same sa likod. Wala kung makikita nyo. Ayan. Kita nyo ba? Tapos, ayan yung sleeves. Ayan. And may garter siya dito. Ayan, may garter siya. And suot ko na yung regalo ni Lai. Thank you, Lai. And ayun, mag-focus ka niyo. So, ayang silver galing yan kay Lai. Tapos, ayang may red na crab. Galing yan kay Ray. So, regalo niya yan sa akin last year. So, ayan, suot ko sila. Umiyak si Ala. So, labas na tayo. Hindi ko magkikilay na muna. Magkilay na siguro muna ako, no? Nakaano na ako. Nakaayos na ng mukha. Nakaayos ng mukha. And yung mga bata, in-invite sila ng neighbor. Yung neighbor namin dito. Diyan. Na have you done it, yeah? Not yet. What are you gonna do, honey? Oh, that's the boat! Skiing sa tuba. Ihila sila ng boat. So, mamaya, tingnan natin. Ayan sila, oh. Kain muna kami, guys. Ayan yung aming ulam. Itlog na maalat, kamatis na may toyo. Bangos. Ay, bangos. Oo, nandun da. Sa ano? Oo. Bangos. Dala ni Smile Lyra. Lahat dala ni Miss Smile Lyra. Thank you. Guys, nag-init siya. No, parang paos, no? Parang paos. Parang paos, yes? Every time it keeps going that way. No, because it's a wrong way, Baba. Kasi today na toyo. Yeah. Nag-init siya. Ininit niya yung tira naming pork. Umupo na siya, hinanap nila. Nasaan yung pork? Ay, nasa microwave. Kalimutan ko. Uy, paus ako. Yes, Baba. Guys, dito yes. Vlog ako, yan. Oh, vlog na! Sige, asan may lalagay camera mo? Okay. Doon, oh! GoPro, naka-GoPro lang ako. Oo, sige na. Yeah. Kasi wide naman. GoPro rin ako before. Phone. Lagay natin doon. Yes. Asan yung sayo? Asan yung sayo, Lai? Tayo, nakapesto na lahat. Sa kayo, asan sa'yo? Ay, lubat ka? Anong ginawa mo kagabi? Hindi ko pinalipan. Okay, Mherss. Doon ang Mherss, oh. Ayun, hi guys! We're here at Renmark! Say hi! Hi! Lagay natin dito. Yung mga kids and boys nasa labas na. Ang cute naman itong kamerang to. Yeah. Easy lang. Ano yan? Hero 7. 7 na siya. Pahila. Akin 5 yata. 5. Ayan. 5 or 7. Pinalitan kasi. Oh, wide nga siya no. Wide na wide siya, yeah. Sobra. Dito, palipat ako dito. Parang dito tayo. Ikaw, sige. Hindi pa Maganda tayo siya, dyan. action kami. Oo. Yung mga activities.
siya sa Sony. Kasi kapag against the light, siya yung nag-a-adjust. Ay, sa sarili niya. See? Naka-Sony Oo, na. Oo, naka-bright niya. Nama, totoo. Nice. Tapos Nasa paggabi mo ba? din. Paggabi din. Pwede Ganda. mag-ano. Gutom ko. Dahil pag gumanda Ay, naman anong yung mark light. yan? 2. Mark 2. Sila lahat naka-mark 2. Kami lahat actually naka-mark 2. Anong shooting niya? 4K? Hindi. Ano yan siya? 1080? 1080. Oh. Yung ano, Mark 3 yung 4K. Oh, yeah. Di ba, Kat? Hindi pa yung 4K yung Mark 2? Hindi pa. Hindi pa. Pero okay. Pwede Ganda mo na siyang gawin quality, 4K. Pero okay na okay lang yung Okay 4K. din. Ano kasi ang 4K? Mahirap sa iba na Ang hindi haba, maano din. gastos sa memory. Memory, oo. Tsaka sa Okay, ibang 4K tao yung na GoPro mo, di papanood. ba? Wala akong idea kung ano ko. 4K yung alam ko. Yung, di ko nga din alam. Nakikisabay lang naman. Resolution mo na yun. 4K, mas mataas sa 1080. Off and off. Ayoko Hindi ko nga yan tinata. Siya ang taga-ano ko. Siya ang technician ko. Ano, yung sa laptop din, di ba? Technician naman ito. Sa computer ko, siya ang technician. Natatiming lang naman lagi. Sarap ng kape. Gawa ko yan from scratch. Wow. Nag-grind siya ng coffee. 3-in-1. Ako yung mga ano lang kasi sinarinaya man kasi humarap sa camera mo. So yung mga ano lang. Harap na harap ka dito. Harap na harap nga ako dito. Focus na focus ka dyan. Gitnang-gitna ka dyan. ChonaAndMyKids. Ano? Harap na harap ka. Ano ba? Talikod Katil, likod mo. Kita. Kaya nga. Talikogenic. Talikod dyan. Kaya ka rin yan. Ako nga din, no? Kaya nga. Hindi nagsasalita. Kaya nga, Bumubulong lang. May GoPro pala siya, be. Oo, bumubulong lang. Hindi natin alam. Sino nagsabi na? Salita. Din pag may time. Yun sa baby shower ni Kati. Yung ginamit yung GoPro. Yeah. Nasalan lang din. Yan talaga. Ngayon, di ba? Ang haba na. Ang Bakit? Yeah. 30 punta ko ng pinama. Ganyan May pa ang dami na sinasabi. Yung Ang talagang hindi mo nun. Ako, nahihiya pa ako. Kasi manay, parang kayo. target, mga ganyan kayo mo. Okay na hindi ako mag-vlog sa labas, uy. Tsaka niya hindi. Yeah, talaga. Kapag pagalitan nila, okay, next time na lang. Hindi. Hindi pa naman napapagalitan. Okay lang. Yan. Hindi naman bawal. As long as hindi ka naman nag-video ng ibang tao. Kaya nga yun. Mm. Napunta nga kami ng ano, Yung mga kids. baby bunting. Nagba-vlog ako. Yung may vlog ko, yung mga product lang naman nila, yung pram. Tapos may babae na do you film? Do you vlog? Sabi ni Dan, yes. Na, simply race. I'll subscribe to you. Kahit na hindi naman nila ano. Parang ano, yung iba supportive. Gusto Sobrang nila. supportive. Marami May na kasi talaga. pinapasulat sa Big W sa akin, Kaya nga, pinapasulat. sabi niya, I'll look you up, I'll subscribe. Sabi niya, Especially keep it up. Ganun. Especially may mga kids, mga teens. Ganun yung yeah, sa oo. gusto niya, tapos gusto niya magpag-ganun sila. Kasi yun yung ano sa Parang alam nila kasi yun eh. Yung mga Kasi ano. ang bait yun yan. Kasi nung tinanong niya ako, sabi ko, tumihimik lang ako, sabi ni Dan, yes. Yes, she's a vlogger. Salita rin pag focus ko rin naman. Gutom, be. Nakatulog kayo agad kagabi? Ito daw, sabi ni John, ay, tagal mo daw natulog. Grabe. Ay, oras na tulog. Alas 2 na daw something. Ito nandiyan lang na makgaro nag-ganun talaga ako. Kasi, You want some more fish, baba? Ito yung antok-antok na ako. Kasi ako pumasok ako, tapos alam mo ba, na si Ayla, tawa-tawa, sobrang tawa-tawa. As soon as ginanong ko siya, nilagay yung dami, pumikit. Tulog na siya. Tulog, pero yung tulog na parang, ganun, ayaw magpababa. So nakaganon lang ako the whole time hanggang sa, naubos niya yung milk niya kasi di ba hindi naubos? Umihinga ako, hindi ko finish. Sabi ko kay Holly, bihisan ko siya yung pang ano niya ba, yung normal clothes. Ayaw niya. Ang ano niya sa daddy niya, yung swimsuit niya. Ayan, hanggang gabi na naman yan. Big muscle. Tira mo si Veronica. Ayaw niya magdamit. Gusto niya swimsuit lang talaga. Strap to your knee. And then when you fall off, you just let go. Don't hold. Nilagyan ko na ng sunscreen si Holly, si Sak naman. And then you just land like pull, go out wide. No, she's done good. I'm gonna follow her. Dad, what's that, Daddy? Would you want sunscreen or not? She's not gonna fall off. She'll be back. She's up now. She's good. Okay. Hold it for me. I don't need my back. Yes, you do. My back. Come on, your neck. Your neck.
on your neck, mate, and your back of your ears here. They've got to get done. No. Silly. No. Hey, hop in there, Bob. You go have a hop in there if you want. Okay. It's warm. It's warm. Just have a little fine stand there, Bubba. Okay, Kuya, come on, hurry up. Yeah, hurry up. Hurry up. Ayaw nila yung texture nito sa skin nila. Yung ano. Go, Baba. Sige, huli, andun na sa river. Come on, hurry up. Come here. I'll wash it off into the river. Just joking. Just right up, slide out there, slide over. Come here, Kuya. Please, Kuya, your neck, hurry up. Oh, shiny. Yeah, look, if you slide off, someone will be. White in my t-shirt. Mom, Cold look. or a little bit cold? Yeah. Para ka nang galisin. No. Come here. Your shoulder. You're hurting my sunburn. Yeah, because you have to put sunscreen. Is it cold, You Baba? can't do it on the shining Why? because I want to leave it shining. See, more shining. The border? Nah, I don't like it. Don't tell them. It's been 25. Kaya mag-amuskato na kami. Nandito pala si Mherss. Say hi, Mherss. Kaya mag-vlog si Mherss. I-leave ko yung link ni Mherss sa ano guys. Subscribe kayo. Ayun, tapos ito magbuskato tayo. I don't want to be in Mga bata, naghihintay na sila ng turn nila. And si Holly andun pala, wait lang. Ayan yung dalawang boys. May sunscreen na sila, di ba? Hinihintay lang tawagin sila ng ano, ng kapitbahay na mag-boating. Ayan yung boat nila. And si Holly andito siya. Hi, Baba! Be careful, ha? How's the water? Baba, how's the water? Is it cold? Na, ayan, dyan lang siya. Hanggang gabi na yung outfit niya. Hindi na naman yung magpapabihis sa akin. Yung mga dala kong damit, hindi niya masuot. Masuot niya naman gabing-gabi na patulog na. Pinapantulog niya na lang. Careful, Baba. Not too far, ha? Just stay here. Thank you. Cheers. Pinaka-behave. Pinaka-behave. Cheers, people. Cheers, guys. Cheers. Cheers! Nice meeting you, Mherss. Nice meeting you, Mherss. Sarap yan. Ano na lang ako mag-vlog sa phone. Ayun na, go. Come on, go. Let's go. They're waiting. Mag-ano na sila. Mag-chuchup. Come on. Come on, come on, come on, come on. You're lucky. It's not. You know what you're gonna do? Yeah. Okay, come on here, Baba. You're not coming, Baba. Way to come here, you're right, mate. You go, honey. You just go, hon. Go to it, John. She didn't tell me how to zoom. Ow. Should be right. Can't figure that one out. Yeah. Right, boys.
Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. All I want is you. Tell me, does a flower in the shade ever feel a little jealousy? Does it ever go away? All I want is you to answer me right now. Just dance with me right now. Just dance with me right now. When I wake up, you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. All I want is you. Is you. It takes two. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. What if I wake up happy? What if I wake up sad? Sorry if I said something that made you mad. Wishing that I could call you. Sorry, my service bad. My bad. When I wake up, you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. All I want is you. Tell me, does a flower in the shade ever feel a little jealousy? Does it ever go away? All I want is you to answer me right now. Just dance with me right now. Just dance with me right now. When I wake up, you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need another memory. Hang on, wait. You get in here a bit. No, wait, you get in here a bit. All right, jump in, swim in. Swim in. The what? Oh, that's... Yeah, one of the blokes, yeah. No, you need to get them out. Yeah, they're out now. Guys, tapos na yung mga bata ewan ko anong tawag, yung donut daw sabi ni Kuya, Krispy Kreme. Hindi, yung boat ba, nung nag-boating sila Kuya, pero sila yung hinihila ng boat. Yung ano, basta makita nyo na lang yun, ayun. Pina-vlog ko si John and nag-vlog siya. Thanks honey. So, ang saya nila. Highlight daw yun na trip ng mga bata. Ayan si Holly. Gusto niya mag-swimming, dapat dala mo lang yung kanya. Oh, dala mo naman pala. Okay, Baba. Yes, Baba. You are Baba. With Ate Holly. Is it called Holly? Si Kuya dun, oh. Ayaw niya pa umalis. Ang cute nila. Go there, Veronica. Go with Ate Holly. Go, Baba. Go there, please. Go. Hindi na siya takot, oh. Kasi good influencer talaga si Ate Holly sa kanya, no? Go, teach Veronica, Ate Holly. Ate Holly. Teach Veronica. Parang may step na hindi niya naabot. Oo, natakot na siya. Ano kasi siya?
Oh, don't run. It's slippery. Tinuturuan ni. I'm trying one more time. Tinuturuan ni Holly si Veronica mag-swim. Cute nila, oh. Guys, napatulog ko si Ayla. Doon kami kanina sa labas. So, ayan. Nailagay ko na siya ng maayos. Tulog na tulog siya. And, yung mami, ayun, oh. Andun sila, oh. Ang sarap ng buhay ko dito sa Renmark, guys. Ayan yun na guys. Sabihin mo nga ulit yung first time na sa ubos yung lollipop. Hindi ko na masabi ulit. Hindi pa nakakapagluto, guys. Yung lobster lang. Kala niyo siguro birthday niyo. Oy, inalagaan ko si Ayla. Huwag kayo. Pinatulog niya na. Pinatulog ko si Ayla, oy. Tingnan mo naman, oh. Sarap ng ano niya. Gusto niya pang gumising. Nilalabanan niya talaga. Hindi niya kaya. Alas 3 na. Nakanap pala ako dito, guys, sa couch. As in, nakanap ako na. Ilang minutes ako nakanap? 10 to 15 minutes din ako nakanap dito. Di talaga ako marunong ito. Siya, oh, ayan, tulog pa rin siya. And, ayan, may offers in praise. Ano, vodka cruiser. Ano, popsicle na orange? Orange nga siya. Ay, rusty. Ano mo na yung Oh, oo, tissue. Ang hirap niya buksan. Wala na. Paubos na yung aming mga mga plato. Magsisinig. Ano, yan na pala yung sinigang. Pinapalo ko kayo lahat. Ha? Ayan. Sinigang ni Smilara. Ayan na si Johnny Boy. Naka-shoulder bag siyang pink. Is she right? Yeah. Sleep. Just while it's been. Oh, she's tired. Ayan si Sak, magsisinigang na siya. Wala nang okra, sabi niya, ang konti raw ng okra. Kaya na siya. Si Kuya, humingi siyang rice and sabaw lang ng sinigang kasi wala nang meat, oh. Good? Ha? Si Sak, oh. Bilis yung kumain. Say thank you. Yeah, come. Show, come on. Say thanks, Tita Reyes. Happy. Drive na pala kami, guys. Punta kami ng Renmark Pub. Is that what you call? Club. Renmark Club. Doon kami magdi-dinner. I reckon you could go straight. Magdi-dinner kami. And kasama namin yung friend nila Dan, sila Mherss. Doon kami magdi-dinner. Anong oras na pala? Ano na? 5:20. 5:20. Yeah, 5:20 na. So, yeah. Remember? Sorry naman, hindi pala 5:20. 6:20. Bulag ka, te. Yeah, 6:20. Dito na kami, guys. Sa labas. Wala pa. Andun yung pub. Andyan na yung mga mga kasama natin. Nagkita-kita rin. Ayun si John and Tony. Doon sila. Wow. Ninalak ni Jan yung kanyang. Sabi ni Sak, may pagka-green daw yung aking. Pag natatamaan siya ng sun, mayroon siyang pagka-green. Thank you so much. I'll drive it. May malaking boat, oh. Siya raw magta-drive. Hey, Dawn. Ganda nga. Ibang way yung dinaanan namin, guys. Likod. Good luck naman to si Prinsesa. Prinsesa Johnny Boy. Johnny Boy, we have a princess. Yeah. May, be careful. Remember, Han? Cargo inside, ha? Thank you very much. Si Princess. Hindi niya alam na may laman. Hoy, si baby, ha? Mahulog ka. Thank you very much. Princess namin. Ano, yes ka, Sir Papa? Nandito na sila agad-agad. Sila, dito talaga yung kanilang pinuntahan. Hindi kami nagpa-reserve, guys. Walk-in lang kami, kaya wala kaming reservation. Ito naka-reserve to eh. So, pinag-uusapan kung pwedeng idikit na lang yung table. Dito uupo yung mga bata. Ito yung kay Holly, chicken nuggets with chips. And ito kay Sak, steak with gravy. Okay, come on, wash your hands first, Papa. Yeah, wash your hands first. Huh? Yeah, your steak is ready. Okay, wash your hands first, come on. So, andito na yung dalawa. Si Kuya nandun pa, wala pa yung food niya. Okay, eat now, Papa.
So, thank you. Ito yung kay Kuya TJ. Kuya TJ is chicken parmy. Ayan, kinakat na ni John yung steak ni Zaki Boy. Kuya, wash your hands. Oh, come on. Yeah. Alright. Here. Another one. So, kain na sila. Dito sila sa table na to. Ay, ang sarap ng garlic bread nila, oh. May garlic bread siya, oh. Is that your garlic bread, Han? Ayan, oh. Ang ganyan garlic bread. What's that? Holy one salad. Kay Holy daw to. Okay, okay. Holly, you want salad, Papa? Yeah, you're welcome. May salad siya, guys. Okay. Ito yung dressing na salad niyo. Gustong-gusto niya yung kamatis. I put this sauce, Papa. Okay. Go. Okay, move it there, Baba. You know what? I put your salad here. Is that alright? Good? Okay. Enjoy. Okay. Si Kuya nakiki. Oh, you share. This is yours. Oh, look. Okay? Dito na yung food nila, oh. What are you having, Han? Just beef and garlic bread. Garlic bread. Beef parmy, same. Pareho sila ni John, ni Dan. Can I have one? Yes. Thank you. Okay. Here, in the middle. Thank you. And then one down here? Yes. Ito sa amin. Share lang kami. Share lang kami ng mga girls. Grabe siya. Ang daming in-order, oh. Sarap nga. Ito yung Greek clam na pizza, yeah. You hungry, Daddy boy? Are you that hungry, Han? Ayan. Mherss, what's wrong? Okay, thanks, Han. Don't lie, you're so high. Meron ditong tinidor tsaka kutsilo, hindi namin ginagamit. Ganito yung kain. Ano ito na? Ito pa rin. Wow. Sana all. Sana all. Uy, ang sarap ng ano. Pizza, lamb. Greek lamb. Ang hirap naman kainin. Hindi Kaya nga dapat ano na ka. Ayan pa. In this room, it's alright. Ang cute ng mag-daddy, oh. Ang cute nilang dalawa. Dessert na yung mga kids. Ayan, ice cream. Wow, yum. Can I have some? Okay. Okay. I will have yours too. Thank you. Okay, first time. Thank you, Baba. Yummy. Frozen one. What do you call that? Brownies. Hot brownies with ice cream. Yan ang dessert niya, oh. Close up niya si Jan, oh. Tawa siya ng tawa. Bye, Mherss. Bye. Ingat. Ingat. Tingnan mo siya para say, what's up, ma'am? Punta na tayo. Tapos na tayo mag-dinner, guys. Ginaganon ako ni Sakmo. Kala niya, kaibigan niya lang ako. Tingnan mo. What did you say to mommy? Nothing. Punta na tayo dun. Okay, let's sa cabin. Ayan yung binigay sa kay ni Tita Dan. Yep.
Anong oras na? Gabing-gabi na. Ano na? 8:35? 8:35. Dilim guys, napalakad kami di oras. Di pinapasok yung car namin doon sa Hindi nag-work yung code. Yung dalawang code, hindi nag-work. Yung dalawang code, wala. Andun sila. Ginawa nila yung tama. Dapat pala yun. Si Ayla, umiiyak pa naman. So, sabi ko, sige, naglakad na siya. Sabi ko, sundan ko na lang sila. Oh, kinuha ko si Ayla sa car seat kasi iyak nang iyak. Doon talaga sila. Na-stuck. Ang dami ng pila. Gumilid na yung dalawa. Akala ko habang naglalakad ako ng paunti-unti, dadaan na si Dan. Hanggang ngayon, wala pa din. Darating na lang tayo sa cabin, wala pa din sila. Wala pa. Hindi, naggilid na sila kasi maraming nang nakapila sa likod namin. Tapos sila dire-diretso lang, no, yung code. Sa amin, wala talaga, guys. At least nasilayan namin yung pool. Hindi pa kami nakalabas. Hindi pa kami nakalabas kasi hindi pa namin nakita yun eh. You're okay now, Ayla? You right na, Papa? She's okay. Ayun, ang dami pang ano. Mga, no. As in, compare last year, no? Kasi wala silang iba mapuntahan. No, kasi holiday pa eh. Dami pang nagka-camping, caravan. Oo nga, no, sa Wednesday. Andito na sila, oh. Ininit ko pala ulit yung aming lobster. Ito ano yung problema yun sa buhay. Yung uchan niya. Hindi. Ayan na yung last. Ito yung pinakamalaking ulo. Ang laki na talaga in fairness ha. Ayan, paubos na yung dalawa. And ayan siya. Binabalatan niya. Uy, huwag mo akin to. Ayaw nga siya. Akin to. Sabi ko, akin to ano. Ngat-ngating ko. So, ayan. Si Reyes, pinapatulog niya si Ayla. Ewan ko kung anong matitira sa kanya dito. Tapos, ito na lang pala natira sa kanya. Sa anis na wala. Pareho salbahe. Apak lang yung ulo nito. Ano masabi? Malaki ulo. Kanino kaya to eh? Akin yun, naglagay ako ng bagoong. Sabi, may kagat naman to. That's what friends are for. Halo-halo na laway. Kala ko naman, buko siyang matatanggal. Kasi gusto ko mo manay. Hindi, may Saruntong na yung ano eh. Alam mo ba na choke siya din? Sabi niya kanina, huwag kang tumawa. yung ano ba, yung pepper, nilunok mo, tapos yung isa na ano, Yung ganito ba? yung parang hibla. Diba dahil kaka-check out namin yung umaga. Meron naman. Feeling ko ngayon sa atin, ano pa eh, kaya nga Wednesday pa daw. Oo, i-check pa kung magpaparebook sila. Thank you very much. Thank you very much for your ano. I'm sorry, my friend. For your splash. Ang bait ng friend. Oh my God. Ingat na ingat siya eh, ganun siya. Kaya nga eh, ganun siya, nandito pala eh. Ingat na ingat dito. Naman saan? Ano, gagawin natin? Hindi ko alam eh. Maghanap lang ako ng sauce. Ay, ganito yan. break in. Yung ilan yung ano. No, may ano agad. That's okay. Meron na lang agad ng check-in. Ito. Ito, Nakakain to. ito ang sarap o para siyang ano. Taba. Feeling ko din naman talaga nila yung Alin? Nakapasok na hindi naka-register nito. May nakalap sila? Dito dyan. Wanted. I-register namin yung isang car. Hiningi ko yung, nag-pre-check-in kasi ako. Hiningi ko kay Manay yung registration Malay ko plate. naman ang car namin na gagamitin. Hindi, ang binigay niya, ibang Yung car niya. Car ba? Okay lang. Ito ba? Kaya nga ngayon, hindi kami nakapasok, diba? So, hiningi nila yung registration plate kasi pinapasok na lang sila ng babae. Wala na siyang time mag-check siguro sa computer. So, ngayon siguro pag-check nila, wala, hindi naka-register yung ano. Kaya sinahanap nila. Pag ilan na yun? Dalawa. Dalawa. Kasi kanina hindi nakapasok. Ito. Kaya naman niya sabi na, Kaya nga, kapag nakita nila, Nandun na nga. Kaya ang nakauna yung car namin. ang smart nga eh. Ang dalawa. Magdamag sila mag-ahanap. pinahirapan ba? May nakapasok na isang car. Ang main din kasi daw. Mini Sabi ng pagka-approach. beach daw, beach. Beach sabi ni no, nila. Bakit saan pumasok ba? Ano, para Amin daw na lumabas? pagka-approach. Imbis na daw sabihin na lang ng maayos na sana. Nag-ano kayo, nag-enter kayo ng code paglabas nyo. Para daw ang
ang Ang harsh. bastos daw ng pagkain. Habi sa, kasi nag-tailgate kayo. Nag-ano agad ba? Nag-assume agad na nag-tailgate sila. Tailgate daw. Eh hindi eh. Hindi Hindi talaga naman kami. eh. Nag-enter talaga kami paglabas Jan, namin. hindi. Kaya nainis si Kasi Dan. naka-open siya, sabi niya dyan, ang tagal magbaba. Hindi. Lumabas na lang. Tapos bakit ang dalawang code yung ano, hindi Yung nag-work? nag-work, Eh kami oo. naman nag-exit naman Oo, talaga tama, kami. Tama. Kaya pala sabi niya dyan, Tapos nainis pa si Dan kasi umiiyak si Aylo. Bumaba na nga lang ako. Sobrang sarap. Putulin ko lang ha. ito kat, sobrang sarap itong gilid. As in, Yung mga gilid-gilid. kasi sariwa pa, alam mo yun. Ito, ang sarap. Nahilo ko Buti na lang, hindi ako nagpajama. Diba? Amoy lobster ka sana. Sa pagtulog. Sabi niya. Pag mga gano'n nga rin sana ako magpapajama na ako. Magpajama ka na sana? Mm-mm. Patulog din sana si Aylo. Naisip ko sa ay, may lobster pa dun. Kasi minsan napapahiga talaga ako. Kailangan humiga. Excuse na yan. Parang yung nung Sige. isang araw nga. Kaya, pajama. kanina nga diba nakaganon ako? Pag ginitian ka, mangingiti ka. Wala na Kaya talaga. nga eh. Sama rin ang tamis. Itong gilid ang sarap. Oh. Dito pa ako guys. Lahat ng cabin tayo lang siguro nagkaganito. Gabing-gabi na. In fairness, hindi ba siya asing gabing-gabi? Hindi pa. Para lang ano, parang alas Ano 12 lang na. kasi tahimik. Kasi ano na. Umalis na mga Wala tao. na mga taong iba. Minsan dito sa mga area. Pero doon, ang dami pa rin. Ang dami nga doon. Sa mga malapit sa ano. May mga Swimming pool. caravan. Kanina to? Ate. Kaya sa kamusta ka to? Naubos mo na lang? Ubos na. Ubos mo na Ubus lang? na, ubus na. Ubos natin yung vlog. Thank you guys sa panonood. Please Alauna na. subscribe sa mga gusto niyo. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night. Good night, everyone. Ayan, maglalakbay yung dalawa o saka ano, sa bukid. Good night, guys. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Parang ulit ka.